Hello guys, welcome to my channel. So for today's video, may share na naman po akong panibagong tutorial tungkol po kung paano or paano ba palitan ang na-copyright na music na ina-upload natin. Kasi po may nagtanong sa akin kung paano daw palitan. So dahil marami-rami na rin pong nagtatanong, so gawan ko na lang po siya ng tutorial. So, kung interesado ka sa videong ito, panoorin mo lang hanggang dulo. So, we're here guys, and ang una po nating gawin is punta po tayo sa ating YouTube studio. Or punta muna tayo sa ating Google Chrome, and search nyo lang po dyan yung youtube.com dyan sa dito, or sa akin pwede naman, hindi ko na yan ginagawa, so pinipindot ko na lang yung logo na YouTube and automatic na po na nakalagin po ang aking account dyan. So, click nyo lang po yung profile picture nyo dyan sa taas. Make sure lang po na ang nakalagin po dyan is yung main account ninyo. Ayan. Click nyo lang po yung profile picture nyo. Tapos, ayang your channel. Ayan. And then, customize channel. Yan. So, may nahila po yung connection natin. So, ito na po yung lalabas. And then, i-click po natin yung yan po. So, eto na po yung mga content natin. So, makikita nyo naman dyan may public and eligible nga kasi nga po copyright siya. And then, i-click po natin yung word na copyright claim. Ayan po. Ayan siya. I-click lang po natin yan. And then, click po natin yung see details. So, ito na po yung video ko na may copyright. So, click po natin yung select action. Ayan. Tapos, ang option po dito is replace song or mute song. So, usually talaga ang makikita natin dito is tatlong option. Replace, mute, at saka trim. So, wala po siyang trim kasi buong music po is copyright. So, kapag i-trim po, bali deleted po lahat ang video. So, kaya replace and mute lang po ang hilagay ng YouTube. So, dahil nga po ang tutorial ko ngayong araw is paano palitan ang na-copyright na music. So, click lang po natin yung replace song. Ayan, yung replace song na yan. So, napapansin nyo, yung naka-red, yan po yung copyright. So, eto na po yung mga music na pwede nating ipalit dun sa na-copyright. So, mamili lang po kayo dyan, and pwede naman po siyang i-play isa-isa kung alin pong gusto nyong ipalit dun sa copyright na yun.
So, ayan po yung napili ko. Ayang title na Praise Prompt. So, click lang po natin yung add. Yan. Add. So, ayan po siya. Nalagay na po siya dyan. Yung praise prompt. So, buong video ko is nalagyan. So, yung copyright na music, yun talaga yung pinalitan. And then, click na lang po natin yung save. And then, save ulit. Click tayo sa content. So, ayan po siya, processing na po, and mamaya po, balikan po natin kung okay na po ba siya. A few moments later. So, ayan po guys, okay na po yung video na pinalitan ko ng copyright music. So, ayan po yung restriction niya. Kanina is copyright claim yung nakalagay dyan. So, ngayon, ang nakalagay is none. So, ayan siya sa taas. Ayan. So, ayan lang po. Sana may natutunan po kayo sa aking tutorial. At sana makatulong po ang video ito. At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe. Ayan, Xianderlee. And pakiclick na rin po ng notification bell para updated kayo sa mga i-upload ko na video. Thank you! See you on my next vlog!